Ocean Wave Services Incorporated is a manpower staffing and workforce service solution provider that deploys competent individuals for the job or business process of various industries. Vision: to be the leading solutions partner as the central manpower source and provider of other related services, which will allow the customers to attain its desired business growth. Mission: we exist to serve the best interest of our customers, our employees, the community that we serve, and our stockholders. Akong garan sa social media, galing kay matubag ang atong mga pangutana about sa sweldo, about sa mga benefits, mga success o pag-ibig. Yung naman kay mga tao sa social media, kay mga lutan, tapos kung ipangutanan nila, matubag din sila ng mga pandemon na tarong mga itutuloy. And good service and approachable staff. Tama rin naman. Update sa akin. Mag-order na ako na. Hindi na kaya ang tama. Sponsor. Ano ang ano? Matubag yung makang-turn. Hindi mo matubag yun. Ang banana ko kay walay kuha ng ilang kuha mang ilang sweldo. Walay kung ito pila sweldo niya. Mayo sa nilang pagkuha sa mga tao, sa mga driver o rider, ang ilasan kuha ng among mga problema, ila dayong kuhanan og solusyon. Join the wave now! Join the wave now! Join the wave now!